So what's up guys, I am here, Ayran Sumile, here to show you my pot luck. Let's go. So in this vlog, pag-uusapan natin kung ano yung 4 tips ko kung paano pumayat. Pero bago yon, meron kasi dalawang klase ng tao na nagpapapayat. Yung isa, naniniwala sa wow, magic. Yun yung mga tao pumunta sa gym, tapos sasabihin na pumayat na ako. Hindi kaya magjo-jogging sila, tapos maya-maya sabihin nila, ay parang pumapayat na ako ah. Ganun. Magic yun. Tapos yung isa, naniniwala siya, God's perfect timing. Pero for me, the best way is to wait for God's perfect timing. Kung tatanungin mo ako kailan yun, hindi ko rin alam. Pero yung 4 tips ko, ihahanda ka dun sa perfect timing na yun. Tip number 1. Sleep. Supposedly, dapat meron kang 6 to 8 hours of sleep a day. Ito yung makakatulong sa metabolism mo at saka sa immune system mo para mag-function ng maganda. Siguro naman, familiar ka dun sa sinasabi nila, kasi ako tumataba kasi mabilis yung metabolism ko. Sagana sa tulog yon. Tip number 2. Diet. So sabihin mo, ano kayang diet maganda? Actually, lahat ng diet na yan, effective. Kaso, ang di lang effective kapag titigilan mo. Lahat yan, military, Dash, Keto, Intermittent Fasting, lahat ng diet na yan, tama yung research mo. Kaso, hanggang kailan mo gagawin? Some people says that, oy, diet kasi ako ngayong buwan eh. Then, babalik na naman sila sa unbalanced diet nila pagka tapos ng buwan na yon. Dahil doon, mag-uumpisa na silang tumaba. I recommend na maghanap ka ng diet na kaya mong gawin habang buhay. Third tip, ito. Hindi ko sinasabing matinding heartbreak. Sinasabing matinding heartbreak. Ang hindi ko sabihin, heart rate. Kasi, marami nagsasabi na, oy, exercise ako kasi papawisan ako para papayat ako. Sa totoo lang, hindi totoo yun. Kasi, pag hindi ka na pinapawisan, ibig sabihin nun, dehydrated ka na. So, ang talaga nagpapapayat, nakakapagpalus ng fats, is to raise your heart rate up. So, kailangan mo mag-exercise. So, the third tip is exercise. So, kung tatanungin mo ako kung anong exercise ang maganda para magpapayat, I suggest cardio. Pag sinabing cardio, kahit ano yun eh, mas tataas yung heart rate mo. Kung saan ka masaya, yung iba 500 jumping jacks, yung iba burpees, yung iba Zumba. And last but not the least, fourth tip, be committed. Magkaiba kasi yung committed sa motivated. Yung motivated kasi parang nasabihin mo sa sarili mo na, kaya kong mag-exercise ngayon, kaya kong gawin to kasi motivated ako. Then suddenly nawala yung motivation, titigil ka na. Pero kung committed ka, kahit hirap ka na, tutuloy mo pa. Nasabihin mo sa sarili mo na, oh, nahirapan na ako, pero ang kailangan mo lang gawin, dapat concentrate. At yung fourth tip, yun yung pinaka-importante sa lahat. Kasi walang kwenta yung mga tips ko, yung 1, 2, and 3, pag hindi mo susundin yung 4th tip. Kasi sa 4th tip, doon magsisimula yung discipline. Yung sasabihin mo sa sarili mo na, kailangan kong gawin to para sa sarili ko. Yung kahit pagod ka na, tsaka hirap ka na, gagawin mo pa rin. Kasi committed ka na. So, ginawa ko mas simple at maikli itong video na to para mas lalo mo maintindihan. So, that's it for this vlog. I am here, Ayran Sumile. See you to the next vlog. Speed lang.